Catholic Faith Radio Edition Network TV. Mga kalakbay, masayang araw po sa ating lahat. Ngayon, bigyan natin itong linaw ang isang tanong. Ano nga ba ang pagkakaiba sa piking simbahan at sa tunay na simbahan? Simple lang, ang piking simbahan ay siyang tatag lang ng ordinaryong tao na hindi si Kristo. At kadalasan nito ay rehistrado sa Security Exchange Commission, in short, korporasyon. At sulpot dahil po huling araw na po sila lumitaw. Samantalang ang orihinal na simbahan naman ay tatag mismo ng ating Panginoong Hesukristo at nagsimula sa Jerusalem. At mismong mga apostolis niya ay buhay na saksi nung itinayo ito ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga, ang sabi sa Biblia, sa The New Living Translation Paraphrase of Protestant Translation, ganito po yung banggit: read the history book and see. Kaya kung pagbabatayan natin ang kasaysayan, ganito ang banggit sa New Book Knowledge Encyclopedia, Volume 16, page 287. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were the followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. The church may be described as the society that Jesus founded. Malinaw ang sinabi sa atin ng history. So, therefore, tayo po ang tatag ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya ngayong sinabi ni Kristo sa Biblia sa St. Matthew chapter 16 verse 18, and you are Peter, upon this rock I will build my church. Yan pong simbahan na yan, ay yan ang simbahang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Dahil ito po ang tatag ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya mag-ingat sa mga sulpot na simbahan na tatag lang ng tao, na kung ating tutuusin, mas nauna pa nga itong mga Tanduay Ram, Bernabir Corporation, Ajinomoto. Dito tayo sa original, wag sa mga sulpot. God bless!